Isa pong malungkot, napakalungkot sa larangan po ng accounting, ako po ay naniniwala na ang mga certified public accountants na katulad ko at ng anak kong si Maris na nakikinig ngayon, Maris S. Maestro CPA ay uh, kabilang ho sa mga CPAs na mayroon hong kakulangan at kailangang i-improve yung kanilang skills. Ayan. Sila po ang source ng deficiency taxes po ninyo. Sa dami ng taxpayer na nakausap ko sa loob po ng apat na po, 40, ang problema po ay laging nasa financial statements. Eh sino ba ang mayroong responsibilidad sa financial statement? At uh, sa tagal ko ng paghahawak ng mga ibat-ibang klase ng taxes or deficiency taxes na ini-issue ng BIR, ang source ho ng problem is galing ho sa financial statement. So, ano ho ba yung ibig sabihin ng financial statement para sa mga taong hindi pa ho nakakakita ng financial statement? Eh, dinefine ho yan ng batas natin, specifically ng uh, accounting profession, at meron ding sariling definition ang BIR. So, in case of conflict between sa definition ng uh, uh, accounting standard council o yung uh, board of accountancy, at yung uh, definition ho ng BIR, maliwanag naman po, for, in for tax purposes lang po, sabi ng BIR, for income tax purposes, ang mananatiling uh, magpe-prevail, sabi ng BIR, is yung pong, ayan, kung gusto nyo malaman yung kompletong explanation tungkol ho dyan, e, puntahan nyo ho yung aking lecture sa aking YouTube yaan pong his bookkeeper, his Judas. So, ang mananatili hong panalo ay yun pong tax basis financial statement. At ang mga losers so mga talunan, yan po ay yung sa generally accepted accounting principle. Kasi ho, pag-aaralan ho natin, mga taxpayer, yun yung mga tanong sa akin madalas eh. Kailangan ko bang uh, gumamit ng Generally Accepted Accounting Principle sa aking bookshop accounts? Yun ang isang tanong. Kailangan ko bang mag-release ng financial statement galing sa aking bookshop accounts at nagawa sa Generally Accepted Accounting Principle? Yan ang laging tanong po sa atin. So, sasagutin po natin yan base sa batas. So, ang una po natin yung dapat pag-aralan dahil uh, kung kukuha ho kayo o bibili, bibili ho kayo ng serbisyo ng isa pong Certified Public Accountant, yung tinatawag na Independent Public. Alam mo ninyo sa bansa natin, masakit ho itong sasabihin ko, eh tayo po ay nasa monopolya o cartel ng accounting at auditing. Yan ho yung totoo. Hindi pa ho tayo natatanggal sa kuko ng mga... Uh, banyaga. So ang mga accounting firm ho dito ay ang may-may-ari ho ay ang mga banyaga, hindi ho mga Pilipino. Ayan. So mag-ingat ho kayo. Kung bibili ho kayo ng services, ibumili e, ho na lang kayo sa Pilipino. Tangkilikin ho ninyo yung mga CPAs na Pilipino. So kayong mga CPA, willing ho akong tulungan kayo uh, mga nag-aaral sa PUP, sa PLM. Okay, tutulungan ko kayo paano gumawa ng tax basis financial statement para hindi ho kayo kabilang sa mga nagbibigay ng problema sa mga taxpayers. O okay ba yon? Okay na okay. Okay. Saan nagmumula ang problema ng mga taxpayer? Ito po ay galing ho sa Board of Accountancy o sa Professional Regulation Commission. Yan ho yung sa Memorita, PRC ho yan, at nandiyan dyan yung Board of Accountancy. So, nasa PICC na raw ho yung bagong opisina ng Board of Accountancy. Ito ho kasi is out of office ng mga CPA. Ayan. So, gusto ko sana maintindihan ninyo ano ho yung effect nitong duty ng isang CPA sa isang taxpayer. Ibig sabihin, magkaiba ho yung CPA at magkaiba ho yung taxpayer. So, para maintindihan ninyo yan, kailangan ho nating pag-aralan yung batas. O yung, content muna. Yung content ng isa pong, para ma-explain ko sa inyo, no? Para sa susunod, dibili kayo ng CPA services o bookkeeper services para ho kayong bumibili ng sapatos. Okay? Pag mali ho yung sapatos na binili ho ninyo, ang size nyo, size 10 yung paa nyo, binili nyo yung sapatos ay size 8. Hindi ho akma yun. So, ano mangyayari sa paa mo? Magkakaroon ka ng bunyon. Magkakaroon ka ng sakit sa paa. May hirapan kang maglakad. Iika-ika ka. Eh, later on, pag lumaki yung bunyon mo, papa-opera mo pa. Ibig sabihin, pag bumili ka ng uh, sapatos na hindi akma sa sukat ng paa mo, magkakaroon ng sakit yung paa mo. Ganon din ho yung pagpili ng bookkeeper o ng CPA. Kung hindi ho tama yung pagpili ng ninyo ng bookkeeper at CPA, ay eh magkakaroon ng damages. At ang damages, hindi naman ho yan sasagutin ng isang CPA o isang bookkeeper. Ang sasagot niyan, walang iba kung hindi kayo. At the end of the day, ang magsasuffer po ng damages. Ha? Sa batas natin, may, dalawang, may tatlong klase ng damages, interest, dahil ginamit yung pera ng gobyerno. to compromise penalty, dahil pwede kayong kasuhan ng gobyerno sa hindi nyo pagsunod sa batas. At yung huli, pwede ho kayong ikulong kung hindi nyo babayaran yung deficiency taxes. So yun ho yung mga iniiwasan ho natin, yun ho yung damages na mismong pamilya ninyo, mga mahal nyo sa buhay, anak ninyo, asawa ninyo, magulang nyo, kapatid nyo, ang magsasuffer. Pag ang business owner na katulad ko ay inatake ng BIR, lawfully or unlawfully, ang magsasuffer ho niyan ay yung umpong pamilya. So ingatan po ninyo. Ah, ang unang masasaktan, hindi ho kayo, sir ang pamilya ninyo, pag-uingatan ho ninyo. So pag-aralan ho natin itong duty ng CPA. Itong duty na to, hindi niya duty to sa sarili niya, duty niya sa inyo. Kasi pag hindi niya ho ito pinerform, katulad ng sapatos na ang size ng paa nyo, 8, binili nyo, uh, ang size ng paa nyo is 10, binili nyo is 8, eh may problema ho kayo. Kasi kayo yung namili ng maling CPA o maling sapatos kayo ho yung namili ng maling bookkeeper kasi mali yung sapatos, na, maling size ng sapatos yung binili nyo. So, para hindi ho kayo maloko o hindi ho kayo ma dahil ang gaganda ho ng pangalan ng mga CPA, iba-ibang organization nung nabigay ng Certificate of Attendance, Certificate of Appreciation, eh huwag kayong maloko sa mga ganung klase ng certificate. So, ito ho yung aking ituturo sa inyo, yung umpong content na, ah, Napaka-importante ho nito para sa pagpili ng CPA na inyong ibabalanda sa inyong ipagagawan. Ha? Ah, ang gumagawa ho ng financial statement CPA. Tandaan ho ninyo yan. So ito ho yung nakasulat. Basahin ho natin. Ako, limbawa, ang pangalan ko, Emelino T. Maestro, ay taimtim na nanunumpa na itataguyod ko at ipagtatanggol ang saligang batas. Okay. Ano yung itataguyod ng CPA? Ano yung ipagtatanggol? Mga taxpayer ba? Hindi. Ang ipagtatanggol ng CPA ayon sa aming out of office ay yung saligang batas. Ibig sabihin, kung may conflict ho kayong mga taxpayer Uh, sa saligang batas hindi ho namin kayo papanigan why ayaw namin kayong makulong ayaw namin kayong magbayad ng deficiency taxes kasi ang pagsunod sa saligang batas ay pagsunod ho sa uh, uh, nararapat na alituntunin ng ating bansa yun ho yung sinasabi rito so hindi ho pinasusunod ang mga CPA sa generally accepted accounting principle uh, pagdating ho Ha? sa pagsiservisyo namin sa taong bayang, katulad ho ng taxpayer. So, ituloy natin yung ating pag-aaral. Sabi ho dito, ha? na ako'y tunay naman na mananalig at tatalima. Susunod. Ha? Ako po ay naniniwala. Sabi niya, tumatalima. Uh, susunod. Walang pag-aalinlangan. Nasusundin ko ang mga batas. Mga batas, mga utos na legal at mga atas na ipinahayag ng sadyang itinakdang may kapangyarihan ng Republika ng Pilipinas. Ang ibig lang hong sabihin niyan, hindi ako uh, sa batas. Eh ang tax code ba batas? Yes. O hindi eh, dapat suway, hindi ko dapat suwayin. 'Di ba? Ano yung, yung utos ba ng BIR? Katulad ng Revenue Memorandum Order, Revenue, Revenue Circular, Revenue Memorandum Circular, Revenue Audit Memorandum Order, Revenue Regulation. Yan ba yung utos o atas ng um, itinakda ng may kapangyarihan ng Republika ng Pilipinas? O, tanungin nyo muna sarili mo. Yung BIR ba ay may kapangyarihan? Yes. nag -e enforce nga ng batas ang BIR at yung mga Revenue Officer. So therefore, kung ano yung ine-enforce ng BIR o Revenue Officer, kailangan ding i-enforce ng mga CPA sa mga taxpayer. Hindi kami nagagalit sa mga taxpayers. Ang sinasabi namin, kapag sumunod ka sa batas, wala kang problem, sir. So kung walang problem ka, taxpayer, walang problem ang pamilya mo. 'Yun yung sinasabi dito sa aming panunumpa. Ang problem lang ho sa aming mga CPA, hindi ho namin ito sinusunod. O di kami na ho yung may problem. So pag hindi ho kami sumunod sa mga itinakdang nakasulat dito sa aming out of office, e eh kanino mapupunta yung damages? O da, against sa sapatos, ang kailangan mo size 10, binili mong CPA size 8, binili mong bookkeeper size 8, e eh, sasakit ang paa mo, sir, magkakaroon ng damages. So ikaw yung unang-unang maapektuhan. So, mag-ingat ka sa pamimili mo ng mga CPA. Andi dito na, sinasabi na nga sa out-of-office namin eh. So, kayong mga PUP, PLM, ang tatalino ninyong mga bata, okay lang na makinig kayo sa inyong mga professor o sa kurikulum na itinada ng inyong eskwela. Pero paglabas ho nyo yan, hindi ho yung ginagamit, sir. Hindi ginagamit yan. Ang ginagamit ho, batas. Nakita nyo na pag naging CPA kayo, ito ho yung pipirmahan ho ninyo. Pag hindi ho kayo sumunod dyan, pinirmahan nyo yan, eh makukulong ho kayo mga batang PUP at PLM. So ipagpatuloy ho natin yung nakasulat dyan. Sabi dito, kusa, voluntary ha? kusa kung babalikatin ang pananagutang ito na walang anumang pasubali at hangaring umiya, umiwas. Actually, batas ho yan. Nasa 1987 administrative code ho yung pagkakabanggit niyan. Okay, ibig sabihin, kami po mga CPA ay isa pong ahente ng gobyerno. Kaya kami binigyan ng plastic plastic ID nakasulat na isa kang certified public accountant. Inaamin ko naman ako po ay certified public accountant at may plastic din ho ako na every three years, kailangan kung sirain yung plastic na yon o isurrender sa PRC o Board of Accountancy para magkaroon ako ng bagong plastic. So, sinasabi ho rito, napakaliwanag, wala ho akong susundin kung hindi sa ligang batas yung tax code. At meron ho kasing batas sa Certified Public Account yung Republic Act 9298. Susundin ko rin ho yun kasi CPA ako. At uh, ano po yung mga utos ng mga ahensya ng gobyerno, kailangan kong sundin. Nang walang pag-aalinlangan. Okay? Ah, sa ibig sabihin, eh, uh, no purpose of evasion, voluntarily. Ayan. Okay, yun ho yung sinasabi. Ang nangyayari ho sa panahon, modern day ngayon, kami pong mga CPA ay tahasang with, no, with knowledge, knowingly, o, mga CPA kong minamahal, kayo yung tinutukoy ko rito. Yung financial statement na sinasagmit nyo sa BIR, eh mali-mali. So, wag yung kalimutan na panoorin ho yung aking video tungkol his bookkeeper, his Judas. Pinaliwanag ko dyan kung bakit may pananagutan yung mga CPAs. Ngayon, at mga bookkeepers. So, ngayon tuloy natin yung pag-aaral natin. Pangalawang parag paragraph taimtim pa rin akong nanunumpa sa lahat ng panahon at pook. Sa lahat ng panahon at pook. Na ay mahigpit akong manghahawaka, manghahawakan sa mga etikal at tuntuning profesional ng, pub, ng mga certified public accountant ng Pilipinas at matapat kong gagampanan ng buong husay at sa abot ng aking makakaya ang mga alituntunin at pananagutang iniatang sa isang itinakdang certified public accountant. Ang tanong kasi dito, mga ka kong mahal, na madalas ninyong hindi, ma, hindi ina-apply sa inyong buhay, mga minamahal kong presidente ng company, mga professor ng mga universities at colleges, mga corporate secretaries at treasurers at mga CPA. E tanungin nyo nga yung sarili nyo, ano ba yung itinakdang duty sa inyo, mga CPA? O, nung pinirmahan nyo ito, alam nyo na kagad kung ano yung itinakda eh. Sa first paragraph pa lang sinabi, itataguyod ko ang sarigang batas. P 1987 Philippine Constitution po iyon. <laughs> ha? susundin ko ang mga batas. Ay, ano ba yung batas pagdating sa BIR? Di ba tax code? Wala naman pwedeng sundin ang BIR, kundi tax code eh. Eh, kanino ba ina-apply ng BIR yung tax code? Sa taxpayer at saka sa CPA. So, ibig sabihin, ano top priority natin pagdating sa taxation? Eh, di tax code. Ano priority natin sa mga policies and directions ng BIR? Eh, yung mga revenue regulations, revenue memorandum circulars, revenue audit memorandum order. O kaya sinasabi ko sa inyo, mga ka-taxpayer kong mahal, kung bibili kayo ng serbisyo sa CPA o sa bookkeeper, lagi niyong babasahin itong alituntunin na to. At kung gagawa kayo ng kontrata, ha? kung hindi man kayo marunong gumawa ng kontrata between you at saka CPA, meaning the taxpayer and CPA, pumunta ho kayo sa akin para maproteksyonan ko ang uh, karapatan ng CPA at karapatan ng taxpayer, hindi ho kayo maharas ng BIR, hindi kayo magkaroon ng deficiency tax assessment, punta kayo sa akin, gagawa ho ko kayo ng kontrata, may bayad lang ho yun. So tatlo ho yung bibigay ko sa inyo kontrata, number one ho, yung kontrata ho ninyo sa CPA ninyo, yung commitment form ng CPA ho ninyo, at ano ho yung dapat na financial statement na isasubmit nyo sa BIR. O di maliwanag, alam ho ninyo yung binibili nyo So, kung sa sapatos yan, bibili na kayo, kayo ng size 10. Yun yung sinasabi ko. Hindi na kayo bibili ng size 8. Kasi mayroong damages sa paan ninyo ang size 8. Katulad ng CPA na nagpe-presume na alam niya yung tax code o big bookkeeper na nagpe-presume na alam niya yung tax code, ay eh magkakaroon ho kayo ng damages. Kawawa naman ang pamilya nyo. So, sunod nating pag-aralan dito, eh kanino ba yung gaap? Oo, kanino ba yung ano ba yung ano ano ba yung yun mo na sagutin natin ano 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 ba yung mga serbisyo ng isang CPA makikita ho ninyo sa tax sa ating Republic Act 9298 yung serbisyo ng isang CPA ako po ay nabibilang sa public Practice of Public Accountancy, ito po yung aming serbisyo. Hindi ho yan binibili lahat, namimili lang ho kayo. Okay? So kung wala ho kayong pipiliin dito, ang default, gagamitin ho ng lahat ng CPA sa buong Pilipinas, yun ho ang kanilang expert, expertise subject. Expert subject. Ano ho yun? Yun gaap. Ayan. Kung hindi kayo mamimili, sila mamimili sa'yo. Ibig sabihin, kung hindi nyo pipiliin yung tamang size ng sapatos, size 10 kayo eh. Ang pipiliin ng CPA para sa inyo, size 8 ang pipiliin ng bookkeeper nyo size 8. O di may problem na kagad kayo. Hindi tama yung pinili para sa inyo. E eh, ang sabihin na natin, ang size 10 is para sa tax code. E eh, di may sakit na ho kayo. Sa umpisa pa lang, lumag, naglabas na kayo ng pera, bumili kayo ng produkto na hindi nyo kailangan. So, yun ho yung default. Pero kung kayo ho ay pipi, papipiliin, maliwanag naman hong sinasabi dito na ang dapat nyong piliin, yung pong pang tax accounting. Ayan ho, nakasulat ho dyan. Kasi ang, ang nangyayari ho, eh sila ang namimili. So, ang default ng CPA, GAAP, Generally Accepted Accounting Principle, o yung ginagawa o inire-release ng Board of Accountancy through Accounting Standards Council. Okay. Default ho namin lahat yan. Kailangan namin sumunod. Pero, kapag ang taxpayer, yung default ng taxpayer is tax accounting at sinabi ng taxpayer o CPA, gumawa ka ng tax accounting, yun ho yung gagawin namin. Kasi yun ho yung kontrata at kasama din naman ho yan sa servisyong nakasulat dito sa pagpapractice namin. O naintindihan nyo, ulitin ko lang. Kapag wala ho kayong sinabi sa CPA ninyo kung anong klaseng accounting o financial statement ang gusto nyong i sa BIR, ang default na gagamitin ho namin ay yung pong GAAP or PFRS o yung inire-release ng Board of Accountancy or ASC, Accounting Standards Council. Ngayon, kung sasabihin nyo sa, B sa B BIR Commissioner, sa uh, CPA nyo, o sa bookkeeper nyo, oy, bookkeeper, uh, CPA, since sasubmit ko to sa BIR, ang gusto kong gawin mo, eh para sa BIR financial statement. BIR accept accept general BIR accepted admissible financial statement. Yun yung tamang word. BIR accepted and admisip, admissible financial statement. So ngayon, gagawa naman kami noon. Lahat karamihan ng CPA marunong noon. So doon sa hindi marunong na CPA na gumawa ng BIR accepted financial statement, kontakin niyo ako at tuturuan ko kayo at para makasingil ho kayo ng mas medyo mas mataas na professional fee sa inyong mga kliyente. O ngayon, eh sasabihin ng taxpayer, paano to? Emilino Tima Maestro CPA, eh paparusahan ako ng SEC para hindi sumunod dito, paparusahan ako ng Board of Accountancy pag hindi ako sumunod dito. Again, para maintindihan ho nyo yan, eh pwede ho niyo panoorin itong his bookkeeper, his his who does, at matalaman ninyo na wala ho kayong uh, penalty na babayaran because because ito ho yung solusyon. Nakasulat ho dito sa Republic Act na binabasa natin na ang function ho ng ASC at ang function ho ng Board of Accountancy ay para lang sa CPA. At wala ho nakasulat dito na paparusahan ho nila yung presidente ng company treasurero ng company, corporate secretary ng company, wala po. Ang parusa ay ina-apply ho sa nagpa-practice ng accountancy. Yun po yung mga CPA. So hindi ho kayo mapaparusahan kung hindi ho kayo susunod. Wala hong batas para sa mga taxpayer na sumunod sa GAAP. Wala hong batas na, na, na nag-uuto sa mga taxpayer na sumunod sa inyong CPA wala hong batas na nagsasabi na sumunod kayo sa bookkeeper pero may batas na nagsasabi sumunod ho kayo sa batas at included ho dyan ang tax code yan so again para hindi ho kayo maloko ng mga CPAs hindi kayo maloko ng mga bookkeepers may mga templates ho tayo pang contract checklist of requirements niyo para sa CPA niyo o tinatawag kong commitment form at saka yun pong uh, uh, format o, o style ng paggawa ng bookkeeping, style para sa paggawa ng uh, tax basis financial statement na accepted ng BIR. Meron po tayo yan. Ang problem ho, eh, kailangan ho niyong bayaran ako para ho makakuha ko kayo ng kopya. Ang pera ang babahay niyo sa akin, eh, gagamitin ko sa pamilya ko. at definitely, eh, sineshare ko yan sa mga uh, estudyante. Uh, uh, kung nakikinig sa akin si Perry Mina, gusto ko itong makausap, isang professor ho sa PUP. Ano po? So ngayon, since hindi pinarurusahan, ayon ho sa batas, hindi naman namin pinarurusahan ang mga uh, taxpayer kung hindi susunod sa Accounting Standard Council. O di, safe na yung utak nyo. So ang sinasabi ko na lang ho rito is uh, para malaman ho ng mga CPA kung ano yung gagamitin yung batas para sa kanila, andi dito po sa ating his bookkeeper, his hudas at sa mga nangangailangan ho ng tulong para ho malaman ha on a yearly basis ito na ho yung isasagbit nyo sa BIR ini-invite ko ho kayo na sama-sama ho tayo ngayong October o susunod na buwan uh, pag-aralan ho natin yung style at content ng BIR accepted financial statement kasi pag nakakita ho ang isang BIR official o yung revenue officer ng financial statement na gawa sa tax code, uh, most probably, there is high probability na hindi na ho kayo makakatanggap ng letter of authority. So, ngayon, ini-invite ko ho kayo sa aking darating na lecture sa susunod na Sabado. Ayan po. Katatapos lang ho nito. Nasa six, six batch. Actually, puno na ho tayo hanggang 8th batch. So, nasa 9th batch na ho tayo. Ito po siya. So, sa lahat ho ng gustong uh, mag uh, register, ito po yung ikiklik ho ninyo para kayo po ay mag-register. Again, nasa 9th batch na ho tayo at ang susunod ho dyan is yung 10th batch. Malapit na ho mapuno yung 9th batch. Okay? So, with that, ina-expect ko ho na mayroon ho kayong isi-share na information may share na knowledge dito po sa pinag-uusapan natin at ina-invite ko kayo na mag-conduct tayo ng customized in-house events sa inyong opisina of course may bayad ho 'yan at uh, meron ho tayong i-release -re na electronic invoicing medyo maliit lang ho yung inyong uh, capital investment dito para daladalan niyo na ho yung resibo niyo through your cellphone or your through desktop wala na ho kayong uh, iintindihin na may nawalang series, may ninakaw na series. At yan po ay nag-o-automatic na i-email sa inyong uh, uh, buyers yung inyong resibo. At nagre-retain ho yan ng duplicate, triplicate, at quadruplicate copy. So with that, uh, bumili ho kayo ng ating template sa para sa pagsuporta sa ganitong uh, adhikain po natin. So marami pong salamat at peace and happiness be with you for life. See you later.